Buntag, maglagubo ang inyong programang mga gapnod sa kinabuhi sa akong radyo. Every morning, my ridges like a thunder. Like a drum. To listen to your program, Stagnant of Your Life. Ako rin si Berna, taga Laverna Hills, Davao City. Just call me Berna from Laverna Hills, DC. 50 anyos din taon ko. I am older than you, 50 years old, but sexy and hot. Ako lang ipahibaw kaninyo ang nahitabo kaniadto. For me, to tell you honestly, the past and of my relationship, before and after. Kabahin kini sa kong banang nga si Enrico. It's all about my husband, Enrico. Ani adtong bata pa kami. Mahilig na gini siya magsakasaka og bukid. When we was young, I always listen to the radio, and I hear my favorite song, The Purple-Headed Mountain. The river running by. Hangtod nga magsigig po siya saka nga naminyo namin. Until it's like a social climber and transform to a mountain climber. Dili ko yun, Dolanday. I can accept or anything. Apan mo ko'y mabuhat kay iya hamang kining kagustuhan. But, I do my best because you want to do anything to climb the mountain and jump the pools and the swim. Anto do sa kasummer ni adto. Until one summer, until this summer, no secret to say. Nakadesisyon siya mo saka sila sa Mount Apo. Decide to climb the Mount Apo vulcanizing shop. O dito na nagsugod ang kapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Mang, sulti na ko. Ay, dili ko masugot. Uy, iguwa na kayo ba para magsakasaka ka ng bukid diha? Nabi, bago rin kita namin yun. Gani, puga na dahil ko naman sa kong gusto. Wala gidaya na ba? Magbahay na dahil tani. Dili man, gusto na ako safety ka permi ba? Adik yun, gusto nyo ka magmahay na ko dahil ni mo. Ano ka? Kumusaka ka ng bukid niya na ay may tabos yung malidog sa mamutabang mo. Ya kami, usaon na lang nisin mong anak. Hindi, may magkamoy mo sa kang ako man. Kabalo ba ya ka nga ulitaw pa ko? Pasyon na ginako na magsigig sa kasaka ng bukid. Ayun
lang ko pag balik na dito. Saan naman to na siya? Usa mo kung kasabot nimo. Ano man? Musa ka lang kung bukid, di ka masugot. Oo. So, gusto na mag-NPA ko para nandiyo ko sa bukid, pirmi. Gusto ka mamatay pag dali? Sugti na ko, kung isa ako, sige, saad na ako. Last na lang ginako ng sakas Montapo. Kanang saad mo ba? Kapilan na. Kapilan ako na dunggan ng saad at mo. Last, sige na, last na, promise. Humana na, di na dyan kumusta ka og balik sa Montapo. Oo, maski asang bukira. Ganun lang. Paklaima lang ko kay... Kuan, sayang ron ba? Kay matabang ko dito mag-tour guide para... Ano, makasapi po ko. Di, at least di lang musaka ko nga magago-ago, makasapi po ko. Kaya dito mga foreigner musaka ron kay summer man. Sige na, good, mang. Dili ko sugot. Sige na ba? Karon lang, promise. Last na lang ni. Sa mukha, gid eh. Di ka masugot. Ayan. Dili sa dali. Di ka masugot. Nanapo ka ba? Mo gini mo ang style ba? Style gani mo ba? Para mamukha ni. Para masugot. Ikaw, ano ba hindi? Una-una sa kabuuan po kumawala. Nagsakan ako. Mo na di ko masugot kaya sa kabulan ka mawala. O gani. Nabi mga foreigner dito. Diyos ko, kaluin ka lang. Ano naman yung mananabtan niya ko sa... Parang hindi ni foreigner na eh. Mas guwapa, mas sexy, mas puti. Yabukit pag ibugnaw. Magsilos. Magsilos. Sige na. Hindi bang magtukod tag-tenter sa sulod? Ano di ay? Itukod ako ng tenter sa sala. Magtentang doha dali para mapili mo nga para butag nasa bukid. Saman. Ano mo na, anak ka, nanapog ka ba? Ikaw ba? Anak mo, gina-style ni mo ba? Plastar na, bigda. Ibang storya din. Ikaw ba? Ikaw pag nanak? Ano mo ba? Sino ba? Kablo ka ng bukid. Ako ka dito. Pagaw man, bugnaw ka ayo. Sabaan, yung kasi istorya ba? Lagi na, bugnaw na lang. Dagan pa dyan kay foreigner imuhang kuyo dito. Dagan kay mga sexy mag-short. Putik pa dyan ka ayo. Hilong ba? Puro magag... Na. Hilong doon sa tatong umig. Hilong ba? Dili manggod. Bukid manggod na ba? Niya matapon. Alam mo naman mo saka ka sa balon. Okay. Sa mukha ni mo. Yan na sige istorya ba? Okay, di ba takabuilo ni mo? Sa mukha. Dili manggod. Ani manggod na siya. Sa mga istorya di, bahala ka na. Ani, basta bukid. Dagan ka ayo na siya. Huwag mga kanya sexy, short. Brad! Iptas na, Brad! Ano ba? Brad! Ayun! Lipon ako eh. Jun mo na yun eh. Hey, Brad! Atsup! Jun! Hey, Brad! Ako tagwan! Ano na si Ruin, Jun? Ano si Window? Sa mga nga, kanina namin nagpabot dari kadlaw. May hindi namin paminaw nyo diya. Grabe mo naman. Musa ka na nagbukid, magbawan pa dyan kang bingka. Lahat, sabi dyan, may lain po. Kaya, Kasakaw na kayo ko! Unahan na si David. Sige na kung saka ni Santol din kay Maroy. Sakahon na kayo ko ba? asas pa na po nito hanan ni nung hindi na po na sa kusilya sa speakers mo. Naman mo sabon good. Ayan! Tamo na, nasa may kipulutan niya ba? Sama na mo na style ninyo. Oh, Jinjin. Ano naman? Sleep na anak ha. Bakaw ng papa kay na mamalingki lang ko ha. Palingki. Pat! Sino? Anak kinani mo, Pat? Dahil lagi na kayo nagnaong ng bata, Pat.
Anak ako ni Part. Budas, si bata may budas na kay Kingong ba? Sige na, matulog ka ha. Abay. Balik tayo na, bantay ka lang. Aw, pagani ko kasaka, babalik ko naman ko dahil ni mo. Mas lagi hindi ka musaka. Last for the road. Sige. Nagkastar ako duli. Ay. Lakaw na kay daghan kay ba makladay ko. Iso kay baba. Tara na. Tara, Brad! Punga, Brad, oy! Grabe gid malam may pinabaligyan na ako kapsula ni da. Hangag mo ni ganing musaka tani Mount Apo no. Estas ako. Yes, dito ako sa una, kay-climb time ko. Si sa kadlaw. Tulo ka buntod ba? Tulo ka bulkan ang waton ba? Susanasad ka, eh. Pero Mount Karagala, nakaana mga ni ko anak. Meron ba ko sa imo ginasaka? Kisami ra ba ya? Uy, nasaka tao kong buntod do. Ba't kaya kayo wajugo, nahagwa niya itong mountain climbing pipe? Oh, Gong, tira na, Gong. Okay na kaya. Hoy, Gong. Okay na doon. Si Lex, okay na ba doon? Ako ani. Iniwang mo kumayo. Ako ani. Alang-alang na sa mati pala ka. Dali, tuko. Uy, wanta kayo ni ba? Isa na lang yung garon ha, isa na lang yung garon. Tuko ba? Tingog ba niya? Kana ba? Peringin. Iring lagi ka lagi. Kita na kayong ano? Mga 2,000 na lang katikang, abot na ta. Tara. Sabi na ta. Kumahalo, eh. Huwag kapoy naman ko, Brad. Masangko lang chassis ako. Ako naman ko na kondiyan ba? Sabi, may serving siguro kaug-bingkaw. Tara. Kapuyan, eh. Apit na kita. Gawin na yun, mga 115 na lang katikang. Ano na ba yung paulay sa tabay? Pwede na kukuto Yung ko serving, ba? yung gimo na ni Siga, man yung mata niya. Mali ko kukuto ko sa'yo. Kapoy na kayo. Ha? Magpadidit na lang ko dali. Tekan ko rin sa bago na ni. Dapat, hindi dapat, kaya nanlog ka dapat. Brad, tama, Brad! Pat, taro ba? Taro ba? Mahulog ka, Pat ba? Pat! Mahulog yun lagi, Pat! Pat! Mas nagdikit-dikit, Pat! Pat! Mura kang tublero, naglugit-dikit, Pat! Naligid siya sa kwan. Ikaw yung smagon nga nalo kayo. Nasay na. Yan, ito mo na ako yusutin sa inyo. Di pa kuyugan na akong bana. Lamo kayo doon. Yung bana. Kuya, hindi mo bana god kay hilig mo kayo itong patotoo. Kat. Naligid lagi. Kami kayo nakakano si Tibert mo na eh. Princess, amog yung gipangita si... Amog yung sige, gipangita si Enrico dito sa silong. Wala na siya dito. Itong pagduhulog ni Enrico sa silong, ni Dahay po na yung ditungtong ko sa akong bato. Akong giunahan kay hiling kong iskuba. Wa man hinuon na mo naman ang hinuon ko. Ingam na wala. Sige magagbalik-balik. Nawala na
si Enrico. Enrico! Enrico! Wala ka kay namin. Enrico, buhay pa ka! Buhay pa ka! Wala pa dyan po yung balita. Sige na lang pala yung balita. Pwede na yung result food na. Kami na lang sa radyo o sa Talalas TV. Meron may balita si Humana. Enrico, anong ito? Ano ito? Tapos mga panakon sa boss. Ay, nani, mabilis siya. Kami na ba? Ang iyong bana. Enrico, balik na yung taon. Ang pag- Hindi ko gustuhanin mo si Gonit ng isa dire. Ang pagpalitan sa bana o pagpagilak, lahat na. Nani mo siya. Baga. Kita wala na tayo bana. Makita nyo kaglaing bana. Ayaw, bata para bata. Enrico, gusto ko na yung buhok. Siya magkamot ko naman. Natataran ang imong kamot, ne? Sa inyo ni mo, wala kayo ko, di kinitaon. Kuning ko, may ginatagraman niya kong TV ni. Ano akong wig? Kinakanaw. Baliktad lang ang bangsa ni. Enrico na, Enrico. Dahil kayo madadara lagi na ni mo, madadara ni mo. After 20 years, Sisira ang bulaklak, bubukad ang bulaklak. Way sulod ang rayna, ang saya-saya. Daghan na diri ako maniligo dikit ang dinggi lisod na kaayo. Ti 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 ta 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 ti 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 ti. Ada balik mga ligid diri sa dump truck nga wala ni kwat. Napagide mo mga kuha na ni Enrico. ayo, ayo, Abad na pinakabutang diri o. Ay, Bernalab Enrico. ayo. Nang. Wala na may lamaw, Nang. Say, ato ano, mangmuha kag basura, wala basura. Bayo ka siya, di po diha. Meron na. Kinsa ka, anong kailaman ka na ko? Kalimot ka na ba din ako? Ganda. Pasensya na ka kay, wala dyan kinahinumduman nga para nimo. Di kaya na. Kung saan na yung mga agtang no, di ka bahong lagi na. May kalimot sa kinekas ko ah. Wala mo ko kahinumdum nimo. Parente siguro ta. Berna. Ba't ka katuloy nga ang binabay? Mura mo ni siya katong kauban ni Panday si itong kuan ng lolo ni Flavio. Ba't ka katuloy na sa diyang bibiyak ko? Huwag naligid ko sa mga dapo. Unsa? Enrico? Ikaw ba ka ni Enrico? Berna, ako din. Enrico, pagkakag-geography kayo kung kapot ay buhay pa rin kakanina ka!
Explain mo. Explain mo. Paano explain? Kudaon. Pasalo ako. Inatalaw ko sa responsibilidad. Natalo ka sa responsibilidad? Waka na hadlok ni kakat ka nito? Waka na nalaw? Ha? Pasalo ako. At tinuro ako ng missing. Itago dyan ko. Soon sa 20 katuin. Nakaya pa niyo mong mutagon sa sabay di ka tuyo niya karon magkita ka sa kuwangan ng movies na ka? Pagkakang na Agay. wala kaya. Kami gusto na ko babalik ko. Andam na ko sa responsibilidad. Ang dami sa babay kasulapan mo nga. Tiguang naman ka. Nagdadama kong Testy Camel Capsule. Hawon pa ko sa camel ko mo tumar ko. Di na pwede. Di na kinahanglan. Di na kinahanglan mo balik pa ka na ako na kikatugog patay na ka. Gilisan na ka. Gilisan na ka. Ani ana, akong tawagon. John! Atsup! Atsup ay! Magapay pag-usap! Traidor ka, Brad. Brad! Sabi mo na kung nakamatay na ka, Brad! Kami lang itukob na kas balakon, Brad! Asawa niyo, bata mo kayo pagbalik na ko doon eh. Ang alam, sagdan ako ni Magdala 60. Buo kay short. Isang tonog bulag ug ngipon ning imong aspayan ni mga asawa nimo. Madala pa man eh. May nahagad ni Pastor Magkana. Wa ko'y Wala man nagdagtambay. choice. Alang-alang. Nakumport pa ko ani. Abi ko namatay na lagi ka. Ingon lagi, gitukob na lang ka sa pinakadako nga balakon dito. Layas na dito. Layas. Pero baka mapakita na ko. Ako na maluhay ka, Berna. Maluoy ka? Pero maluoy pa ko ni mo. Nakikabuyan? Nakikabuyan? Wala. Ito ka sa... dalaay man niya. Sabi na. Duyan na. Duyan. Dito na ka sa layo. Paminaw na lang dito. Sabi na na doon may magtapad na lang may George sa doon. I like Chopin. Love me now and again. Whoa, rainy days never say goodbye to desire when we are together. Rainy days blowing in your eyes. After 20 years pa ni balik si Enrico kay natalaw daw siya sa responsibilidad. Dolanday. Apan di ko kadawat sa iyang rason. Wala na ko siya madawat kay nagminyo na pagkuglain. Kaya abi man nakuha na siya kay gitukob na daw sa pinakadakong banakon. Maluoy unta ko apan. Sulod sa 20 katuig nag-antos pod ko. Naghandom nga naa pa siya. Bailang utag na amnesia siya. Nitago naman dahil siya di ay. Sa pagkakaroon malipayon ako, kauban akong bagong pamilya. Hato din hinalang. Inusuat magtatampo. Berna. We've only just begun to live. White lace and promises.